up? Pauli na tano. Action. Hello! Let's go! Okay, what's up? Pauli na tano. So, mauto. And ngato itong trabaho. So, pauli na ta. Time check now is 4:20 in the morning. Morning dalan. Ano ako ang mag-andri at least karon simentado na. Pareha sa una nga lubak-lubak ni diri. God bless us all. Dude, salamat kay dude. O kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to click and subscribe para updated ka sa mga bagong video na i-upload natin. Ang ani kang ngit-ngit na rin. Thank you so much sa inyohang paghatag og time pagtanaw sa kuwang talagot. Share lang ko na akong trabaho kay abi pa lang sige na taglaag ani tag anak og mayor. Trabaho pud ta uy. Naharay ka ng tabang sa tuwa dito ba dili kay hago. So ang katong mga ang truck, ang chick van driver iparelax na mo dito kay layo-layo pa yung sulag ulion. So ako muuna na ko sa ila kay daddy's duty na po taugma. Daddy's duty. So karon ito si Kwanto, si Kuya. Congrats kay Kuya. Ano? Sama sa biyahe ko? Balay ng Diyos. And sa akong pag-uli karon, protect me and guide me. Safe lang ako ulit. Thank you so much. Good morning. Alright. Oops. Few kilometers later. Para sa dilat na mata. Good morning, sunshine. You are my sunshine, my morning sunshine, my morning glory. The sky is red. When it's raining, now it's the sunrise, and the moon is hiding in the morning. Good morning. Whoa, whoa, the sweetest thing. Medyo siya tagkatugon. Siya na tagkiyong. Pero pakiramdaman lang ako ang mata. Tulgo na nino kay kung ka-feel na dyan ko ganang katulgo na dyan ako pugson munong dyan ta. So kinahanglan dyan na tumuhunong no. Come on, ito pugson agdo na to itong energy. Pero syempre kumuhunong naman ta ngita tag ka ng wapo nga spot na
Doon naman ko magpakanta-kanta na lang para mawala ang akong katulgon. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kanta na daw eh. Kanta-kanta na dato ni kay medyo Abaga! May pampa-live niya. Ay, gini. Yo! Ini pampagising. Shout out Flow G. Ang galing mo. Ang galing. Grabe ka talaga, Flow G. Isa ka talagang alaman. Di nyo na pwede masisi ko ba't ganito. Ginaganapan ko lang na natural. Tsaka inagapan ko na mautal nila. Ba't sino kayo ginapang minahal. Katagalan totoo na tumagal. Tsaka naman ko naman na inaabangan na. Sa natabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga laban naman ang alabang Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Dalas palakas pa rin ang palakas. Sa minutong palabas, mabalas kaya na mabanas. Pagkausap ang Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Huwag ka na magtaka ba't nangyari at papano. Kitang kita nyo naman malinaw pa sa klaro. Sarili na lang ang tinatalo. Oo, wala nang iba halata kasi nalong yung usok. O iba na bura. ug sanihang nawala jud ang ako ang katunggon. Salamat kaayo Flow G sa imong talent ug kay nawala naman ako ang katulgon na ako'y nadumduman. Na adi ay kay nalimtan. Ang pinaka-importante pa jud. Okay. Kanya na lang nga. Okay. Ako asang ibaba ang kuhan. Okay. Beach drive. Wow. Ma, mag-check lang sa ko diri, mama. Thank you kaayo. At least butan kasi sila, ma'am, no? Kay Ay! Mauni akong ginaingon, guys. Spot. Spot.
Ay, okay. Grabe. Woo! Di ka bahiran. Maning ginaingon na I love my job.